Tuloy. Nandito lang ako. Good morning, good morning, good morning. Salamat. Hello, hello, hello. May dalang ka. Salamat. Bibisita pa lang. Bibisita. Good morning, good morning. Larong na. Rocket. Together. Oh. Bro, ano tawag sa Studio Beef Franks, made with Angus beef. May savory meat. Monitor ko na ang pilihan ng dalawa. Baka wala na itong sound. Meron. Ako kasi, nag-drive ako. Bongbong Idol? Hello, totoo sa viewers. Beats Club. This is Tobias from Year Beats Club. I'll live ticket. Alabera, was. Salamat sa pagkakas. Guys, salamat sa pagkakas at salamat sa pagkakas. Salamat sa lahat. Hello. Kamusta? Christian Bali ba ito? Hello, good morning. Kamusta daw ako? Okay na okay. Ako. Ito, mag-stop ko rin. Hello, NJTK. Salamat po sa pagdating. Idol na abot ng Bata sa CTK. diskuhan, alawas-was. Kaka-open ko lang. Bata DJ 4 minutes ago. Best. The best na. Salamat po Mapasahod ka sa pa. kaka-isip ko lang ay pasok. Here. Nasa pera sa Panginoon. Wala po. Christian, bawi. Nasa pera. Wala po ako sa pera. Dito po ako sa pera. So, ayan. May ipopromote ako.
ipopromote po kung sakaling malapit po kayo dito sa Naga or sa Sinambak Camarines Tour. Ganyan. DJ Boom Boom. Idol. Hello, may glove shoutout sa 2,000 viewers. Maraming salamat po sa pagbisita. So ayan, kung malapit po kayo dito sa location ng Sinambak, Kuping Showa may glove shoutout po. Salamat po sa patangka. Salamat po sa pagkakita. Mag-ready na muna ako sa naon ng may burdo na may katatambay lang ako. Okay po, salamat. Excuse me. Okay po, okay. So, ayan, kung sakaling malapit ang po kayo sa location ng Sinambak Camarines Tour or Doha, Naga, or naman, kung kayo po ay may problema sa inyong sasakyan about air conditioning or sa inyong bahay ang refrigerator, nandito po ang D&G Refrigeration and Air Conditioning Services. Nag-home service po yan siya at pwede po ninyong makontak sa 0951 5733 at 0961-8037-611. Hello, may glove shoutout. D&G. Ang D&G Refrigeration and Air Conditioning ay matatagpuan po lamang sa Binalay, Zone 1 Binalay, Sinambak, Camarines Tour. Ayan. Tamsak muna kita ulit. Inspired? Add the card to Lazada 66. Fast and free Salamat shipping with po. 6 times stackable Enjoy discounts. ka. Lazada mid-year mega sales, June 6 to 8. Tapatamsak po. Bomba. Birada. At kung sakaling gusto niyong maligo kasama ang inyong pamilya, buong pamilya, kaibigan, Saot ka o yan. kakilala, meron po tayong Lalushi Beach Resort na matatagpuan sa Long 11 CTU sa Rimao, Paranan, Macau. Kung sakaling gusto nyo makita ang kabuuan ng area, may ibababa po akong link. Ito po ang video
viewers. 5,000 viewers. Maraming salamat po. Hello, may salamat at iinday kitay sa iyong suporta. Iinday kitay. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket. Hello, may gulang sarap. Maraming salamat po. Hello, may gulang shout out. Basta DJ May Bobo. gulang shout out sa lahat. Lalo na sa mga kapatid-sewa. Hindi na mag-back. At syempre, kali, gusto niyo pong magpaayos ng refrigerator at aircon. Nandito po ang D&G Refrigeration and Air Conditioning Services. Makikita po yan sa Zona Juana, Binalan ng Bangsamoro Sur. At kung nais po magpa-home service, makukontak niyo po sila sa 0951-860-5732 at sa 0961-8037-611. DJ Bobo. At kung nais niyo po maligo kasama ang buong pamilya at kaibigan at kapitbahay o kahit sino pa man ang nais niyong kasama, meron po tayong Lelushi Beach Resort na makikita po lamang sa Zone 11 CTU Sarimao, Coranan, sa Sigaw.
At kung nais niyo makita ang kabuuan ng beach resort, makikita niyo po sa aking link na ibinabas yan. Makikita niyo po ang kagandahan ng beach resort. DJ Bongbong. Hello, may girl shoutout. At kung nais niyo pumunta ang inyong YouTube channel, nandito po ako para sa inyo. I-promote natin yan. Basta DJ Bongbong. The best. The best na. Mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. Hello, salamat po sa pagkikita. Sa aking channel. This is Team Rocket. DJ Bongbong. Maraming salamat sa pagkakita dahil at sa pagkakita ang pinumata at pag-ibig. DJ Bongbong. Ikaw lang. DJ Bongbong. Idol. This is Team Rocket.
feel the music. Let's go, DJ. Halo, selamat sa
Pasig, Tigangan, Hello, hello, hello. Lakian, Ang mga DNG, the karukan. Great Duration and Air Conditioning Services. Mahal na malaki, Service na bumugod. Nag-home service po sila at makukontak po yan sa 0951-05 Nalangoy na putpul, at sa 0961-8037-611. Hello, hello, may dalawang shoutout sa lahat. At kung nais niyo po maligo kasama ang buong pamilya at ang kaibigan tahap-tahap, at ang buong barangay, kay ninamaan to sinila. maaari po kayong pumunta sa Lalushi Beach Resort na matatagpuan po sa Zona 2, TTU, Sorimao, Coranan, Pasagaw. At kung nais niyo pong makita ang kabuuan ng Lalushi Beach Resort, nandito po ang link Nalangoy na putpul, sa aking YouTube channel. padis Yan po ang marasa. link. Yan. Sugudan karon, Ayan po ang link. Makikita niyo po ang kabuuan pati higos to. ng Lalushi Beach Resort.
kasayaw. Lalong-lalo na dyan sa strong may galaw na shoutout sa inyong lahat. TK, alla verá, what's up? At syempre, may galaw na shoutout sa mga taga-Sarimaong Fernan Kasayaw. O diba, dito tayo na kalimutan na. Inday Tikay, Lindan from Inday Tikay. Oh, Inday Lin. Dan, ako si Ate Inday Tikay. Ayan, mag-sukli-suklian po tayo, ha? Alam na natin kung ano ang pwedeng gawin, diba? Ayan, may samsam tayo dyan, tawan, at may bakas-bakas, ganyan. Diba? Hello mga ka-team Indaya! Kayo po ba ay may kakilala na taga-dito? At may problema po kayo sa refrigerator at sa inyong mga sasakyan, air conditioning sa bahay, Ilinom, mga air hindi sa ulo conditioner. ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, halawas Meron lawas. po kami DMJ Refrigeration and Air Conditioning. The best na, mapasaot ka pa. Makikita po yan sa Zone 1, Binalay, Sinabang, Comorini Sur. At kung nais nyo po magpa-home service, may contact number po ito na 0951 sa bahay mo. Ayan. Maraming salamat sa inyo. So, ayan, kung nais niyo po maligo kasama ang buong pamilya at ang buong barkada at barangay, meron po tayong La Lucy Beach Resort
Tao ka. Pakinggan naman. So, ayan. Bigyan-bigyan ng shoutout sa lahat ng nandito sa ating channel. At syempre, The best music mix on here on DJ Boom Remix. DJ Boom Boom Remix. Iloilo Beats Club. DJ Boom Boom Idol. hello, may dalang shoutout sa 2,000 viewers. Thank you so much mga patisita. This is Team Rocket. Mega
Resort na matatagpuan sa Zone 11, Sitio Tarimao, Caranan, Basakao. At kung nais niyo pong makita ang kabuuan ng La Lucy Beach Resort, kung nais niyong makita ang kagandahan ko, makikita niyo po dito sa ibinaba kong link. Ayan ang video.
Bisitahin ang Lalushi Beach Resort na matatagpuan sa Zone 11 City Youth sa Rimao, Caranan, Pasakaw. So, ayan. At kung nais niyo pong makita ang kagandahan at kabuuan ng Lalushi Beach Resort, makikita niyo po dito sa ibinaba kong link. Ayan po ang kagandahan ng Lalushi Beach Resort. Ayan. Ayan. Siguro mga People with diabetes have the same goal of Ilang achieving better araw blood pa. sugar control. Drinking Glucerna every day helps decrease daily average ilang glucose. araw po guys, siguro Days. makakapunta Glucerna tayo. helps deliver better blood sugar Teka lang, control. anong ito? Siguro guys, makakapunta tayo at makaka-live tayo sa lugar na yan. Dun sa BNJ Refrigeration and Air Conditioning Services. Makikita natin kung ano ang ginagawa niya. Kung paano mag-ayos. Diba? Diba, diba? Nakakagaling po yan. Ano yan, hindi ko pa po yan nailugan eh. Hindi ko pa nakita. Kaya, pupuntahan natin guys at siguro baka walang tutulunin. Thumbs up, host from Lake Tamayusa. Refrigeration and air conditioning ay nag-home service at makukontak sa number na 0951 8605 7288 at sa 0961 8037 Ayan. Mega love, shout out sa mga kanda, kita. Yung mga tangkay lang. Mega love, shout out sa isa. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapapagod ka pa. Oh yeah!
Just touch my body. Don't need no Zero Channel, mega love shoutout! Salamat sa pagbisita. Salamat. lumapit ka sa akin ha. Mega love shoutout sa 5,000 viewers. Wow! Magsisilbing ka tayo. Malabaran sa parang bantay. Ano ba sinira? Ikaw kasama ko. Hello, hello, hello! Kayo po ba ay namang problema sa inyong refrigerator? Don't need nobody else but you. At sa aircon? Aircon ng sasakyan, aircon ng Don't be inyong bahay? lagi ko hinihintay. Meron pong B&J Refrigeration and Air Conditioning Service Desk. Sanas ka din masulog ka pa sa At mantika. mag-home service po sila Lalong iba na pwede nyo makontak sa 0951-8605-8733 All we need is at sa 0961 don't need nobody. Even nobody. Di kayang sumunod. All we need is just touch my body. Don't need nobody else but Home you. service, Even very especially sumunod. aircon, Don't be na lagi aircon doon. Lagi ko conditioning. hinihintay. Yes. Salamat sa pagtambay, Walwarping. Salamat. At kung nais niyo pong maligo kasama ang buong pamilya at ang buong barangay na rin, maaari po kayong bumisita sa Lalushi Beach Resort ng City View, Carimao, Orlando, Siargao. At kung sakaling gusto niyong makita ang kabuuan at ang kagandahan ng Lalushi Beach Resort, makikita niyo po yan sa ibinabagong link. Very nice place. Oh yeah. Boss, paki-share out man. Sabi pa, channel ko. Salamat. Gilans Construction. At magbaba ka ng link para ma-promote kita. Sa buong buhay ko, lamang ng panaginip. Taga Bicol, Gilans Construction. Love, mega love. Shout out. Paki-support naman po ng Gilans Construction. Sana'y Bulag. Hello, Gilans. May kakilala ka ba? ako'y May kakilala ka ba na may problema sa nagmamahal ka sa'yo na kahit na refrigerator, sa'yo'y ibang na to. Ikaw ang aircon, sa litang buhay sa ko. sasakyan man o sa Kasi yung sa bigay ang babae bahay
message or comment sa kanilang video. Ano pong pangarap refrigeration services ko? Sa iyong tingin Promote ko nga sa channel ko. Okay, yeah. aking nakabighani na Ang pangalan, bilang aking nadarama. May chinik, eto. girl, may chinik ka, girl. Ang BNJ Refrigeration Nakabighani and di ko Air Conditioning Services ay matatagpuan po sa Zone 1, Binalay, Inambak, Camarines Sur. Please come here na, Nag-home service po yan at maaari pong mapunta sa 0986-733. Ayan. ako ay At sa 0961 di ko 80 aking 37611. chinik ka, girl. O yan. O yan. May natunan na mga titig mo. O yan. At kung nais nyo pong maligo kasama ang buong pamilya at ang buong barangay, meron po tayong La Lucy Beach Resort na matatagpuan po lamang sa Zone 11 CTU Karimao, Karanan, Pastacaw. At kung nais nyo pong makita ang kagandahan at kabuuan ng La Lucy Beach Resort, nandito Baka pwede na sa akin na lang, yeah. ibinaba ko sa Hindi pa aking lumatik na tapos na, yeah. Di ko mapigilan na ang aking nararamdaman. Sa pigilan ang kinita na yan sa kanyang ang kinatatagan. link. Ayan po ang link. Yan po ang video. Ginawa ko Mga titig mo sa doon sa lugar ng La Lucy Beach piling aking Resort. nadarama. May chinig ka. Ayan. Mega mega lang shoutout sa 4,000 viewers. Yee! Very specialist air conditioning services ang PNJ. Okay boss, Noel, salamat bilang construction vlog. Gigay, hello. Imperial. When I don't know what I would do. Thought I could be changing forever. Did we met you? Usually don't be falling fast. You I'm got so sorry. me coming back to back. I just don't know. The only reason that you loving me was to get back at your ex-lover before you leave. Usually I would never even tell. Baby, I know you creep me. I feel it in the air. Every night. Hello. Pakisupport naman po ni Dylan Construction Vlog. Pasupport naman po. Salamat. Here's somebody break your heart. I'm so sorry Salamat, Ate Inday Gigay. Ayan.
Mix DJ. Marami siyang alagad na pwedeng i-support sa iyo. Usually I'll be falling. Mama cash. Very supportive po yan. Si Inday Tikay at may To make it stay. So ayan. Ang DNG Refrigeration and Air Conditioning Services ay makikita po lamang sa Zone 1 Binalay Pinambag Marine Store. At nag-home service po siya. Sila, maaari niyo pong makontak sa number na sa number na 0951-8605-7323 at sa 0961-837-611. Sandy Oliverio. Sa inyo po sa Bicol, alam ko, Bicolano tama. Bicolano talaga ako, pare. Tika muna, kung saan ka? Tika muna, pare. Pare. Hindi mo pare. Tatatangi mong ganda. Bawat ganun ang iyong balakang ay Taga napapagod. sa inyo, pare. Halaman sa Ilan, construction. ang dati nga may ang iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Tingin nila sa'yo may iba na Ugyo ka pala, pare. dalawa nila. Lakas ng dating kapag nakikita ka kung inapapanin. Bawat piling na pagising. Nasaan bula ka, pare? Sa'yo Bula. Samsul, pare. lakas ng dating kapag Magkayo ka dun sa bula. napapanin. Pwede ni... Ay, sa bula to, itong kawa-kawa. Kawa-kawa, hiyaw. Kumaga takali ako. Yan ako rin pare. Ko lang yung nasa tabi kapag may bagong upload ng video. Teka, mismo din ang mapakali. Diretso tindahan at balik para masyado at mapanood. Maubos mo na ng giga 50. Okay lang at least hindi na ubos ang all. Don't worry, parita. Ayos lang. Papas. Wala pitik. Osa. Permi ka lang ako. Sa kakadakulan. Sabi mo tulos. Hindi naman kita dadalhin. Pero maoras ka lang na. Ay, salamat sa views. Salamat sa views, pali. Zero views ka, ha? Ano, may nag-ano na dito? Nag-book na. Mix DJ. Ay, nag-book na. Lakas ng dating kapag nakikita ka kung I-remotean mo na, pali. Ano, pali? Yung mga... hindi mapipigilan sa'yo na patingin. Aranahan mo na. I-remotean mo na. Bigyan ko pa dito lang tinaga. Naga. Isip, hindi mapipigilan sa'yo. I-remotean mo na sindang. Ano ka, mag-comment ka sa videos nila. Tapos, babalikan kita. Tapos, banggitin mo ang kuya. Araw kayo, no? Inday kita, supportan na. Direct na kayo. Hello, may galang shoutout sa lahat ng nandito at please pakisupport po natin si Gilles Construction Brand. Dahil ang kanyang ano ay
Tuloy-tuloy ko lang gagawin. Araw-araw kita dapat mahal. Sabi ko mapalit. Iutos mo, tinutupad, sunod kasi yung kapalitis mo sa rehat. Dalawang pinakilo, mabait na pilo. Sige pag-magsipilyo kasi baka amoy ino. Tiga. Tapos kumakain niya. Sigarilyo, kasi gusto ko ito sa kanyang imbisyo. Nagkakabili na tabang, makapang magaya ko na sa lahat ang dahil paglabang. Ikaw ang dahilan, kaya ko na ito. Kahit na bago sa akin ang hindi na Ay, iyo. kaya ako ng palitapos. Ay, iyo pa din. Yaon ako. Magyan. Sa equal decoration. Yaon ka palang ganon. Yaon ka palang gan, boy. Ano pa gan? Sa'yo Sa equal gan. Digsi ang project. Yan. Mag-ano ka? Sabihin. nakikita sa puti, sabihin ko Anong project mo dyan, pare? gawin mo kung sa araw-araw kita dapat makunin. Mag-alaga kasi hindi ako titigil. Hindi ka para lagi naman ako makinig. Yaon ka palang digsi sa natin. Tuloy-tuloy ko lang ito gagawin na araw-araw kita dapat mahalin. Araw-araw kita nun, tandaan mo basta huwag Anong naman. project mo? Sige, balita. Lahat, hindi magreklamo kasi hindi Sa ka equal gan. Hindi mo ko sa lahat. At tayo yan sa ugan. Ang gamit mo palagi Sa may ano? Typical LTT. kaya walang maramdaman kung paano mahirapan. Marami na kaming dinadala, idadamayan. Hindi ko kumakuro, hindi ko pwede basta sunod magkasama tayo. Hindi yung buka kaya balik ko ang kasama. O, sa may basketball.
sasakyan, aircon sa bahay, kahit anong aircon, kayang-kaya ng B&J, refrigerator, and air conditioning services. Matatagpuan po yan sa Zone 1 Binalay, Sinambang, Camarines Store. At nag-home service po, maaari pong makontak sa 0951-8605-733 at sa 0961-8037-611. Ayan. Kung nais mo rin po, maligo kasama ang buong pamilya at ang buong barangay, pwede po kayong bumisita sa La Lucy Beach Resort ng Zone 11 Sitio sa Rimao, Caranan, Pasakaw. At kung nais niyo pong makita ang kagandahan ng La Lucy Beach Resort, makikita niyo po dito sa ibinabagong tuling. Ayan, ang kagandahan. Ibaon mo pa, bilisan mo pa, sige pa. Salamatan pa di, exit na muna ako. More power po sa ating lahat. Mall. Sige, salamatan pa di sa imong pagbisita sa Sakuyang Channel. Sige na pa di, exit na. Salamaton. Kinakain ka. Nasalita ka garo. Maubusan ng good Ayan, mega love shout out Gilans Construction Vlog. Salamat sa imong pagbisita sa Sakuyang Channel. Ayan. Dibdib naglala, marang merong attack. Ayaw mo sa iba, gusto mo kay NIK. NI to the motherfucking gay. Sulit, medyo pogi, sa mata mo'y malupit. SAMEINTO, sobrang sexy, fit na fit. Yung sad na petit, tapos medyo makulit. Yung mahaba ang buhok. Hello, mega love shout out sa lahat na bumibisita sa aking channel. Please support sa nakabili. Always telling me na magsisisi. Aral ka ba? Kasi gusto mo yung ginagapang ka. Hello, Kamita! Kimi Vlog, nandito ka po ba? Kasi gusto mo yung nilalamas ka. Dito kami. Sabi ko na nga sa'yo, sabi ng ate. Diba, Gilans Construction Vlog? Ayan, naayudahan ka na. Sila, hello, mega.
Tikay o ikaw. Katawan, katawan, sarap mong titigan dito sa Tikay o ikaw. Kasi sa spaceship, isasakay kita. Ayan. DNG refresh. DNG refrigeration and air conditioning services ay matatagpuan po lamang sa Zone 1 Binalay, Tinambak, Camarines. Hasta la Bizares, Idol Sandy, Oliverio. Very professional. Very specialist. Air conditioning services. DNG refrigeration and air conditioning services. Nag-home service at maaaring makontak sa 0951-8605-732 at sa 0961-8037-611. At syempre, kung gusto nyo mauwigo kasama ang buong pamilya at kaibigan, barkada o lahat ng kabarangay mo, may Lalusi Beach Resort na naghihintay para sa inyo at matatagpuan mo lamang sa Zone 11, TTU, Tarimao, Coronat, Masakaw. At kung sakaling gusto niyong makita ang kagandahan ng Lalusi Beach Resort na andito sa aking ibinaba kong link ay makikita nyo ang kabuuan at kagandahan ng Lalusi Beach Resort. Ayan. Nararapat sa'yo, bakit hinayaan bang mahulog ang puso sa'yo? Oh, wala akong magawa, minahal kita kagad. Ang puso kong ito, kanino ba dapat? Naranasan mo na ba na umibig sa tao na di pala para sa'yo? Pagkatapos mo ng mahalin, ibigay ng lahat sa pandang Paalam sa'yo, nararamdaman niya na mahal mo siya pero bakit mas pinili niya pa ang iba? Walang dahilan pala bakit nasawi ang pagmamahal? Bakit dito na everybody? na ibinigay pa? Kapalit ng aking katapatan, nagtila parusa aking pagtulong sa ano ang mali at ako'y nilapatang marahil ikaw ang para sa akin at ako'y hindi para sa'yo. Kung malalam mo ang dapat na mahal, hindi sana ganito ang natamo. bakit ba kailangan na masaktan sa iyong pag-iisa? Happy ang siyang nararamdaman, hindi na ba mababalik ang lahat ng ating nakaraan? Dahil ba sa huli na ang lahat? Alam ka, ante!
best. Ulit-ulit ko Sa'yo ang nadarama. Balik na ako sa aking totoong boses. Ang damdamin ko Dahil walang sa'yo. Kahit kailan di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tingin ay nagdadala. ayan, Ikaw ang buhay at pag-ibig na nag-iba. Sa aking puso tunay kang isa. hello, mega love shout out Christina Mix Vlog. Salamat sa pagbisita. Northern Summer Mix DJs. Di ko nais na mawalay ka. Ito'y ang ikay gamsak. Sa aking piling. Kahit saba ang bibig ko. Pagtatagpuan, naraman mo ko. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sabihan ay nagtatagpuan. Kalab-lab host. Buhay Lalab-labin natin yan. Christina Mix Vlog. sa aking puso Lalab-labin isa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sabihan ay nagtatagpuan. hello, Christina Mix Vlog. Nandito ako sa bahay mo. 524. Ayan, 525 ako. Ayan. Okay. Salamat sa pagbisita. Christina Mix Vlog. Hello, mega love shout out sa lahat ng nandito sa aking channel. Ayan, may promote ako na ang D&J refrigeration and air conditioning services ay matatagpuan po sa Song 1, San Isidro, Tinambak, Camarines Store. Hindi siya Tusok dan hus. Salamat sa pagtusok. Down. Barity Vlog. Team Heart. Hello ka Team Heart. Salamat sa pagtusok. Sandy Oliverio, the best. Ang D&J Refrigeration and Air Conditioning Services ay matatagpuan po sa San Isidro, Tinambak, Camarines Sur. At nag-home service po sila at makukontak po sa 0951-8605-733 at sa 0961-80
7611. Maraming salamat po. Lahat po ng air conditioning ay kayang-kaya. Basta take D&J. Ayan. At kung nais niyo pong maligo kasama ang buong pamilya at buong barangay, maaari po kayong bumisita sa Lalushi Beach Resort na matatagpuan po lamang sa Zone 11, CCU, Tarimao, Coronel, Pasao. At kung nais mo pong makita ang kagandahan ng Lalushi Beach Resort, makikita niyo po sa ibinaba kong link. Ngayon, Hasta la Bizares, Ayan. idol. ayan po. Ang D&J Refrigeration and Air Conditioning Services ay makikita sa Zone 1, San Isidro, Tinambang, Amarillo Sur. At nag-home service po sila at makukontak sa number na 0951-8605-733 at sa 0961-80-37611. Ayan. Sandy Listerio, the best. Especially ng mga aircon. Aircon ng sasakyan, aircon ng kahit anong aircon. Mega love shout out sa mga ka-team Inday at ka-team Heart. Maraming salamat po sa pagbitis. Maraming salamat po sa pagbisita sa aking channel. Hello. Kayo po ba ay may problema? May problema sa aircon, sa refrigerator? Ayan. Meron po tayong maaasahang D&J Refrigeration and Air Conditioning Services na matatagpuan sa Zone 1, San Isidro, Tinambak, Camarines Sur. At nag-home service po sila at maaaring makontak sa number na 0951-8605-733 at sa 0961-80-37611. At kung nais niyo pong maligo kasama ang buong pamilya at ang buong barangay, maaari po kayo bumisita sa Lalushi Beach Resort na matatagpuan po lamang sa Zone 11, CTU, Tarimao, Paranan, Pasacao. At kung nais niyo pong makita ang kagandahan at kabuuan ng Lalushi Beach Resort, nandito po siya, ibinaba ko sa aking channel. Open Sheila May. May galang shout out sa iyo. Thank you. Hello Sheila May. Mega lang shout out sa iyo. Salamat sa pagbisita sa aking live stream. Hello. You've been.
Tulad ng mundong Mitigil sa pag-ibig. ibig di mapapa. At kung nais niyo pong marinig ang aking napakagandang boses, it's a prank. It's a prank. Hasta la Pizares Idol. Hello, hello, hello. Please support Sana Kapin. Pasupport naman po mga katim heart, katim Inday Kikay. Pasupport naman po Sana Kapin. Sandy Oliverio, the best. Thank you very much, everybody. The words hold my hand. The words, baby, kiss me. Tell me. Feel my heart beat song and let me sing for Hey, you. shout out sa iyo, ikaw eh. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. In other words, I love you. Northern Summer Mix DJs. Fly me to the moon and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, Hello. hold my hand. In other words, baby, kiss me. Feel my heart beat song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, Hello, mega love. Shout out Tabby girl. in other Official. Hello. Thanks of that. Team Inday. Mega love. Shout out Moose. From Tabby girl. Official. Mega love. Shout out sa iyo. Tabby girl. Official. And sa mga ka-team Inday. Salamat po sa pagbisita. Live stream. Hasta la Pizares Thank you so Idol. much. Da. May jacket na po. Sabi, girl. Hello. Mega love shoutout sa lahat. Piling ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip Ang B&J Refrigeration and Air Conditioning ay matatagpuan po sa Zone 1 San Jose Road, Tinambang, Camarines Sur.
Rachel, mag-ALS ka po daw ba? Sabi ni Xiaomei. RV Mobile Sound System. Hello, may dalawang shoutouts sa lahat. Kayo po ba ay may problema sa refrigerator nyo at sa aircon ng bahay, aircon ng mga sasakyan? Meron po tayong D&J Refrigeration and Air Conditioning Services na makikita sa Zone 1 San Isidro, Sinambag, Camarines Sur. Nag-home service po sila at makukontak sa number na 0951-8605-733 at sa number na 0961-80-37611. Kung nais nyo pong maligo kasama ang buong pamilya at ang buong kaibigan ng buong barangay, maaari po kayong pumunta sa Lalusi Beach Resort na matatagpuan po lamang sa Zone 11 PTU sa Rimao, Paranan, Pasakaw. At kung nais niyo pong makita ang kagandahan at kabuuan ng Lalusi Resort, ay makikita niyo po sa ibinabangong link complete details para makapunta kayo sa Lalusi Resort. Ayan. Mega love shout out sa mga taga-San Isidro, Tinambak, Camarines Sur at sa Sierra Nevada, Tinambak, Camarines Sur at siyempre sa Kitang, Pasakaw at Paranan, sa Rimao, Paranan, Pasakaw. Mega love shout out sa inyong lahat. Sa'yo lang ako ba ngayon? Oh, binibili, just touch my body. Don't need nobody, I'm with you. You're my one and only. Ibang babae ay di kayang sumabay. So, ayan guys, hanggang dito na lamang po muna tayo. Oh, binibili, just touch my body. Dito na lamang po muna tayo dahil may Ibang babae ay di kayang sumabay. attend po tayo sa live Oh, binibili, kay Ate Inday Kikay. just touch my body. Inday Kikay Official. Ayan. Salamat po ng marami. To promote again, D&J Refrigeration and Air Conditioning Services, matatagpuan po sa Zone 1, San Isidro, Tinambak, Camarines Sur. At ang service po sila, pumunta sa number na 0917-05-730. Mega lang, shout out, I rule. Mega lang, shout out sa'yo.
Ayan. At kung nais mo maligo kasama ang buong pamilya at barangay, maaari po kayong pumunta sa Lalushi Beach Resort na matatagpuan sa Zone 11 CPU sa Limao, Coronado, Casacao. At kung nais mo pong makita ang kagandahan ng Lalushi Beach Resort ay matatagpuan nandyan po sa link na ibinaba ko. May galaw shoutout sa iyo. Sounds very Bulag. Kung galaw shoutout sa iyo. Salamat. At maraming salamat sa pagkakita. Yung mga lakad niya ay grabe talaga. Pag umikot siya, sure ball maaakit ka. Dagdag na dyan ang hindi niya. So ayan, papaang muna tayo. JRT is back. I love the way she makes me smile. Maraming salamat po sa inyo lahat. Makes me blush, Bye. makes me worse. And I can see her ring. Thank you. Never, and heaven does exist. It almost brought it like her. Yeah.